Ang karangalang ito ay para sa anak kong si Kiko at sa mga apo kong sina Ike at Ace. Sa mga nag-nominate sa akin, ang Directors Guild of the Philippines, ang Philippine Screenwriters Guild, ang UP at ang PUP. Sa workshoppers ko, na patuloy na nagtuturo sa akin kung paano magturo. At higit sa lahat, ito ay para sa mga manunulat na hindi nakalagay ang mga pangalan sa credits, sa mga di na-imbita sa film festivals, dito man o abroad, sa mga di nabayaran o kung nabayaran man ay binarat. Sa mga napilitang tumigil magsulat dahil kailangang maghanap ng ibang pagkakakitaan. Sa mga nagsangla ng laptop o kaya ay nagbenta ng kaluluwa para magka-break. Sa mga laging nare-reject at hanggang ngayon ay nangangarap pa rin maging scriptwriter. Sa mga patuloy na nagkukwento ng mga kwento ng katotohanan, maski na sinesensor, sinusupil at pilit na binubura. Para sa ating lahat po ang pagkilalang ito, maraming salamat at mabuhay po tayo lahat.